apin nga lugar na panak, sikalangin na sinarsarak. Urayan niya inapapananawanin kakaibatugan. Nukas pangarigan, maawan at di ta imatang. Di na to kumamot baybayan, tapno umayak di ta sadya. Sikalaeng kibabay nga nakinaya, uwayan niya ti mapasama. Di kang kung isuksukat sa pag-umatagwatan at kagasat. Kung nagsarata, ituloy ta tiara paakta. Diyos di mangkuyog kada takas may sa pamilya. Tagiti kararagta, en apuan na marswa. Abindisyonan nati ayan-ayat tatap lumayat pagtungpalan ta. Sikalaeng ti babay nga nakinaya, uwayan niya ti mapasama. Di kang kung isuksukat sa pag-umatagwatan at kagasat. Sikalaeng ti babay nga nakinaya, urayan niya ti mapasama. Di kang kung isuksukat sa pag-umatagwatan at kagasat. Sa pag-umatagwatan at kagasat. Sa pag-umatagwatan at kagasat.